lalo na nung magbabagong taon, yung New Year. Itong kuha namin ng ganito sa puno, 55 na. Hanggang 60 pa. Ngayon po, Itong ganito kalalaki. Ngayon naman, pag yung medyo ganito pa rin, at malalaki rin, nagaya kalalaki, na hindi naman siya masyadong napituhan ng abo, eh gayon pa rin, 50, 55, gayon pa rin. Naman, kahit na hindi, kasi wala rin naman kami mabibilhan. Hindi pa namin alam kung magtataas yung pamimilhan namin ng paninda, saka lang kami magtataas. saan po ba galing? Merong Bulacan, Baguio, Laguna. Eh sa ngayon, wala pa nga. Meron din dito kasi patay lahat talaga. Wala kaming napakinabangan. At bukod sa tanim namin sa amin, yung namatay dito sa pwesto, tapos yung sa pinamimilhan namin na sa mga bayan-bayanan sila, patay. Nung hindi pa naghihirap ang volcano, Taal Volcano, medyo mabili kami noon. Marami pating tao talaga kami, customer lagi-lagi. Yun. Ay, nung makatapos naman ang erupsyon, ito ngayon, parang natuman, medyo naglaylo yung aming bintahan. Hindi katulad ng bago bago pa Nagsara po ba kayo? Nagsara po kayo? Nagsara kami ng ilang Gano'n po katagal? 3 araw ata kami. Kailan po kayo nagbukas? Bukas kami, ito lamang, last Friday lang. Minsan kumikita kami ng, kaswerte ng makabenta kami ng 2,000 a day. Dati po ba? Ay, dati talagang kumikita kami. Mga magkano po? 10, 7, ganyan. Kaya ang laki talaga naman. Tingin niyo po kailan makaka-recover po? Siguro naman ngayon, baka, ayan, tapos na, nagbaba na yung level. Eh di, ngayon, makakaano na kami. Kasi ayan, dumadami na yung mga tao. Mga sunod na linggo po, ma'am. Okay na po yan, ma'am. At ano po, ma'am, kasi ma'am, yung mga tao po kasi pinauwi na at gumaganda na rin po yung balita, kaya mapapaano na po yung taga Manila na makapunta po dito. Pero sa tingin nyo, mare-recover nyo yung nawala sa inyo for the past 2 weeks? Opo, ma'am. Ma-recover po, ma'am, kasi hindi naman po talagang nabagsakan dito ng matinding trahedya po. Hindi kagaya sa ibang lugar na matindi.